yung lakas ng ulan. Oo nga eh. Baka tayo makakauwi. Oo nga naman. Oo nga. Paano nga ba? Mga pre, ayaw ko sana gamitin yung kapanyarihan ko eh. Bakit ano ba yun? Parang delikado yan ah. Di delikado to pre. Ayaw ko lang makita ng iba kasi baka mag-guess ako sa kapuso mo dyan si Kaso. Pre, channel 7 tayo pre. Para makauwi tayo pre. Ah, hindi ko na to. Bahala na. Ay, pasok na. Ano pang tinitingin-tingin niya dyan? Ayun pre, lakas ng ulan. Paano tayo makakauwi? Oo nga. Paano tayo makakauwi? Ano ba yun pre? Lakas ng ulan. Paano tayo makakauwi? Paano tayo makakauwi niya? Oo nga eh. Oo nga eh no. Ang hirap ng ulan.